Ngayon na to kining participants. Okay, dira daw ko. Sige. Hey, what's up my loves? Okay, so niya ko diri karon sa Insular Hotel or Waterfront here in Davao. So right now organized vaccination diri dapita. So mga mayon na to kining participants. Okay, dira daw ko. Sige. Layo kay ko ng lingkod. Okay. So share lang na ako akong story ha. So niya ako dali once again sa Insular Hotel, and right now ang mga vaccinated personnel kay mga membro sa tourism group. So nahitabo is nagpa-registered ko through online sa Love Radio. Ako'y naguna karon pag-abutan ni ang pangalan ni wala. Nalangan jud kog tawa my loves, no. Pero good thing nakapasok ra gihapon usab. Nagkasalamat kayo sa support buhi and Inday Kubal special mention tani ha. So sulod taon sa napata ni dinhi para mag paabot no sa tuang oras para injeksyonan, lethal injection. So bye pod mi dinhi dalin karon my loves. Okay, so tangin ninyo ha karon magpa-vaccine ta taon-taon. Okay, so what's up guys? So niya namin diri karon sa stage or step 3. Step 3 verification. Yapon ba ni or waiting area na lang. So, waiting area para sa vaccination. Babay pa ng mga tao na din hino. So, namin diri sa Insular Hotel Waterfront. Nice venue. So, minaw na to kung unsa ba ang batio na to aning style ni. Sige. Front sa ta. Guys, so yan na tayo. Kung naging siya ang moment of truth, screen ako, tapos right now, so wala na akong injectionan. Sakit ma injectionan mo? Left-handed po, right? Right handed po. Hindi ako ang right. Lagi nih. Sige sir, abangan na dito. Yan dito nila may love. Thank you. Dito mo to, ma'am? Okay. Sa likod ko, ano? Okay.
So far, sakit siya, injection. Ang sakit yung kasako, itong nurse ako ah. Sugat-sugat, na-injectionan ko my loves. Ako ko nasakitan, pero karon murag lahi man. So, first dose, finished. So, niya ako dali sa monitoring area. Okay. So, check nila kung sa reaction sa tambal, sa Sinovac, dali sa to ang lawas. So, karon mag-evaluate na my loves ha. So, stay put lang mo. Okay, what's up my loves? So finally, nahuman na kita sa toong vaccine. Grabe, sa buntag ta naglakaw. Hindi ka, no, pamahaw. So pagawas na ta karon sa Insular Hotel. Biyaan ako sa mga kauban my loves. Sige lang. Sa taman nga, nadugay magud ta. Namagod sila yung monitoring steps. In which after ni mo mabaksinan, i-monitor ko nila i-monitor kanila kung naabay mga adverse effects like taas ba yung BP, na ba kay mga rashes, allergies, naglisod ba ka ginawa. So usa na siya sa mga ginamonitor nila. So medyo gutom na, mangita ta og foods makanan sa gawas. Since doon diri mga fast food, so subay ta baktas lang sa mga tamay laps. Bawal bang baktas-baktas? Patay kami. Sige lang. Good po service ba? So pauli na ta. And muna to ang first dose. Sakit ka injection kaganiya ni Ma'am Nurse. Sa kadaghan-daghan o kadugay-dugay na ako sige ka injectionan. Wala tong first time na ako nasakitan ko og injection. Char, sakit pagid ba injectionan? Pero raglahi agid siya. Tinuod gid na gid siya yung mga side effects like mangulngol ang imuhang bukton, hawoy. So sana siya sa mga mamatikdan nimo on time nga ikaw na po'y magpa-vaccine. Okay? So mangita sa mong natag makanan. Dili lang sa muna ko. Thank you so much sa inyong pag-uban-uban. And see you once again to our next video. This is Michael. Please don't forget to like, share, and subscribe. Salamat!